Hello everyone, I'm Teacher Glenn and this is our lesson for today. For today is about practice ways to prevent and control pests and rodents. Ang ating layunin dito ay ma-identify natin kung paano natin makontrol ang mga peste or mga rodents sa ating mga bahay or sa ating mga paligid. Second, we have to practice ways. Kailangan maghanap tayo ng paraan paano natin makontrol ang mga ganitong mga peste sa ating paligid. So, third is we have to explain the effect of pests and rodents to one's health. Pest is any animal or plant which has a harmful effect on humans, their food, or their living condition. Pests include animals which damage stored food. For example, rats and mice. Rats and mice may eat grain, rice, or biscuits in shops and homes and contaminate this food with their feces. Okay? So some examples of pests are mosquitoes, rodents or rats, and weeds. Dapat din natin tandaan, not all insects are pests. Different kinds of insects eat other insects. So marami ring mga insekto ang kumakain or ang kinakain nila ay ang mga kapwa nila insekto. They are insects na beneficial. Ang tawag sa kanila ay beneficial species kung tawagin. Okay? So here are some of the most common pests you may run into. Very common sa atin to. First, we have here flies and ants. Second is Langgam. cockroaches and bed bugs. Ano yung bed bugs na yan? In Tagalog, that is, ano ang bed bug sa Tagalog? Ano ang bed bug sa Tagalog? Puto po. Puto. Puto po. Kuto? Madalas silang nakatira or titira sa madalas silang tumitira sa ba? Sa mga upuan. Sa mga kahoy. Anay po. No, that is surot. Surot. Bed bugs. Kaya nga siya tinatawag na bed bugs kasi kadalasan nakatira siya sa mga higaan na kahoy or any higaan na doon sila usually nakatira. Ano nga ba ang pest control na tinatawag? So pest control is the regulation and management of species that are considered as pest. Kung paano natin siya i-control, paano siya mawala, paano siya tanggalin sa mga pamamahay natin or sa ating mga farms. Some of these pests are perceived to pose great risk to human health and the environment. So cockroaches are carriers of microorganisms that cause diseases as well as allergic reactions. Yun yung nagagawa ng cockroaches or yung mga ipis na kung tawagin. So, saan nga ba natin matatagpuan or natatagpuan kadalasan itong mga cockroaches? Natatagpuan natin siya kadalasan sa mga sulok-sulok ng ating mga bahay, sa mga cabinets, sa ilalim ng kama, or where else? Sa ating, saan ba? Anong kailangan natin gawin sa mga bahay nating maraming kalat? All we need to do is to, yes, James? Carlos? Anong gagawin natin kapag maraming kalat sa loob ng bahay? Maglinis po. Maglinis or tanggalin natin yung mga possible place na pwede nilang tirahan. So hindi lang cockroaches ang pwedeng tumira sa mga dugyot na lugar. Pwedeng tumira ang mga ahas. Okay, especially sa mga grabe ng dugyot na lugar. Yun yung mga tinitirhan ng mga insects or ng mga wild animals inside the house. So let's make sure na ang bahay natin, ang lugar natin is very comfortable to live in. Baga dapat malinis, dapat komportable, di ba? Now let's continue.
Rodents can transmit diseases such as leptospirosis and rat bite fever. And take note of this. Sa balita, laging sinasabi to. Kapag ka may baha, pinapaalala nila na mag-ingat kasi ang tubig baha ay pwedeng mag-cause ng sakit na leptospirosis. Ano tong leptospirosis na to? Itong klaseng sakit na to ay nakukuha lamang sa mga ihi ng daga or mga bakteriyang dala-dala ng daga. Another disease na pwede nating makuha from rodents, yung rat bite fever. Pwede ka kasing magkalagdat, pwede kang magkasakit. So, remember this, a clean community is the first and foremost defense against pests or insects na pwedeng mag-damage sa ating mga katawan. Okay? So, let's continue. There are some ways on preventing pests and rodents sa ating mga pamahay or even sa ating environment, sa ating mga farms, sa ating mga pananim. O, ito. First one is to remove any sources of food, water, or shelter. Madalas pinupuntahan nila yung mga pagkain, nakaimbak, or yung mga water na ating iniinom, or yung ating pinanliligo. Okay? Usual na yung mga ganyan. So, second is to store items in safe and closed containers. Third, dispose of garbage regularly with a tightly closed lid. Ibig sabihin, yung pagtatapon natin ng basura or pagtatapunan natin ng basura, it should be closed. It should be tightly closed. Okay? Sarado din dapat. So kapag binalot natin sa plastic, we have to make sure na ang mga yon nakabalot pa rin sa isang balding malaki or balde. Kasi ang balde, hindi nila basta-bastang nabubutas yun. So that's the safest thing to do when disposing or if you dispose some garbage. And then next we have here, reduce clutter or areas where pests can hide. Hindi lang once or twice a week tayo naglilinis. Every time na makakuha tayo ng kalat sa loob ng bahay, we have to dispose those garbages or garbage na meron tayo and then put those things doon sa proper place. Seal and close off any tracks or any cracks or holes to eliminate outside entry. Direction. Identify the ways to prevent pests and rodents. Choose your answer from the box below. Directions. Reflect and answer the questions below. Write your answer or answers in 5 sentences. Scroll provided for you. Here we go. In your house, you observe that many pests and rodents scattered and it keeps on multiplying. So remember, ang mga insects and rats or daga, mice, and any insects or pest, mabilis silang dumami, especially kapag mayroon silang magandang tirahan. So, sabi dito, as a grade 6 learner, bilang mga estudyante sa ika-6 na baitang, what will you do? Ano ang gagawin ninyo? How can you prevent the pest and rodents that keeps on multiplying? You have to make 5 sentences for this activity. And this is for your task number 2. And we have the rubrics for this. And our rubrics is here. The following are the rubrics on how your work will be graded.
Any question? Wala po. Wala po. Ako na lang magtatanong. Okay lang ba? Okay lang ba? Opo. In a particular place na lang, sige. Sa ilalim ng kama natin. Nasa loob kayo ngayon ng bahay, di ba? So it will be easy for you to answer kasi nasa loob kayo ng bahay and you have your kama. Di ba? Sa ilalim ng kama or sa ilalim ng sofa. Okay? Sa kusina. Oh, what will you do to dispose those garbage properly? Okay, sige. Paano? Magalis po, tsaka magmamap. So by doing that, hindi lang ang member ng families natin ang maging healthy. Every time na magkaroon tayo ng bisita, our visitors also will become safe from those kind of diseases na pwedeng dalhin ng mga insects. Tandaan natin to. Pest control is necessary because rodents and insects carry diseases. So pests of all stripes carry tough viruses and bacteria that require treatment. And others can make existing medical conditions like asthma even worse. Based on what have you learned or what we have learned from the lesson, the question is, why is it important to control pests? You have to explain your answer. Thank you for participating in our class. So with that, God bless everyone, and I'm sure marami kayong natututunan sa ating klase for this time, and see you tomorrow. God bless you. Bye-bye.